So we are gonna play a little game. Ayan, and I want you guys to be comfortable about it kasi this is gonna be on level 1, level 2, and level 3. This is fun personal questions for each and everybody. Yes. So let's go. So unahin na muna natin dito sa green, get one and pass. So unahin natin sa ating lead vocals. Go ahead, read your question po. Anong question para sa'yo? How important are anniversaries, birthdays, and holidays to you? Describe if and how you'd like to celebrate. Yan. So how do you want to celebrate yung mga time na yun? Are you the type of person that wants it to be grand, fabulous, or ikaw yung simple lang? Siguro hindi naman sa lahat ng pagkakataon kailangan yung grande yung celebration. Mahalaga lang yung naaalala mo yung dahilan kung bakit mo siya sineselebrate. Aww. Amen. Amen. Thank you, Lord. Mapapaganon ka na lang. Totoo, di ba? Kasi some people would, parang, yung greet sa'yo, HBD. HBD, no? MBTC. Oo. Parang nakakasad. Hindi ko alam kung magte-thank you ako sa kanila. Maiinis ako. Kaya tinatanggal ko yung birthday ko sa Facebook. So that I would know kung sino yung nakakalala ng birthday ko. Wow. Sentimental naman pala. Next natin is, of course, the drummer. Sa akin po. How do Kaya you mo yan. like to be comforted when you feel down? Oh! Medyo mahirap to. Alam mo, Ito. Paano ba naman namin kung paano. kino-comfort? Very easy. Ano? Just give me millions of dollars. Then I'll be sad with my $1 million. Okay na pa yung beer. That's buksan lang. SPG, O, di ba? Buksan lang, di ba? Ikaw ba yung tipo ng tao pinag-uusapan yung problema over alcohol pa o kahit walang alcohol carry? Hindi po ako nagsishare eh. Tinatulog ko na lang po. Tinatulog. Oh, delikado yan. Independent, sorry. Kaya tumatawa ka lagi mag-isa eh. Ako tumatawa mag-isa palagi. Kaya naman pala parang may sarili na siyang mundo. Pero I like it. Kasi some people talaga doesn't want to talk about it eh. They just want to deal with it on their own. Kasi feeling nila, it's better that way. Oh, I like those people. Hindi sila selfish na ina-unload yung problema sa iba. Next. Dami ko alam. Ito yung pinakamahirap na tanong Hindi naman, DJ. sa lahat. What's your favorite meal and why? Ay, ayan! Wow, nako po. Anong pinakamasarap na That's for pagkain you. para sa'yo? All of the above. Wala akong pinipili. Ay, talaga? Ay, Basta gutom ako. As in, Pero lang sa sa AO. sinigang na, yun? Bayabas? sinigang sa may bayabas. Ayoko yun. Yun lang ang ayoko. Ako din. For some reason, gusto ko lahat ng sinigang. Sampalok mo man yan, sinigang mix mo man yan. Wag lang sa bayabas. Parang Meron may pa yung tamis. sinigang sa pakwan. Meron yun. Wow. Masarap Yung yun. Pula. hilaw, yung Masarap hilaw yun. na pakwan. Talaga? Nagsisigaw. Yun ba yung pulang Buo mo siya sinigang? ilalagay. Yung pakwan, di ba? At naniwala ako. Parang yung pang-asim niya yung pakwan na hilaw. Ay, talaga? Never ko pa yun na-try. Meron ako. Natry ko na yun kaso may umano na buto eh. Sinigang Parang ng ano. paksiw sa ano. Nahirapan ako lunukin eh. Sumama yung buto. No? Sumami. Ayan. Okay daw sa kanya lahat ng food. Ayan. So if they are fans of Sunkissed Lola and would want to offer food, okay lang lahat. Wag lang sinigang sa bayabas. Next. Okay. What do you wish you could go back and tell yourself 10 years ago? Ay, Thank you so much for that wonderful question. Wow. Miss Humble with the Universe. heart. So 10 years ago, I was 14 years old. Tama ba? Di ba 20 ka na? Sabi sa inyo may ako sa math eh. So, ano ba ako? High school pa ako noon. Ano gusto mong sabihin sa high school self mo? Relax lang, chill, kasi di mo alam kung saan ka patungo talaga eh. Like, I never imagined I would be here right now 10 years ago. Kaya, wag mo nang problemahin yung future kasi kung ano yung para sa'yo, it will happen. O yan. Amen. Totoo yan. Kasi yung mga teenagers ngayon, they are overthinkers. So, di ba? They are quite overthinkers eh. So, take it from one of our lead vocals na huwag kayo masyadong ma-stress in life. Life will eventually unfold for you. Yes. Katulad nito, kasama na natin siya. High school siya noon na lalakad-lakad lang sa corridor pero ngayon ini-interview as artist. Wow. Baka na ngayon lawa. Mataas na siya ngayon. Cannot be reached. Charot! Wow. Next natin, ano ang question para sa'yo? Which personal accomplishment are you most proud of? Paisip ako dito. Hindi, pero
yung makasama ko, friends ko on stage, maka-perform. So, really happy, really joyful, really grateful with this very talented people na makasama ko sila. So, very solid. Aww. Group hug mamaya. That's so sweet. Yeah. Totoo kasi it's not every day that you get to perform with people you are actually bonded with. Yes. O, diba? Iba yung bond nila. Sa totoo lang, nung pagpasok nila, no joke, iba na yung bond nila. Ultimo sa CR, sama-sama sila. Sabay-sabay. Sabay-sabay. Nag-holding hands pa habang ano. Nag-holding hands pa no habang umiihi. Tatlo kami doon sa isang urinal. Oh, Sabay-sabay pa grabe naman kinikilig. yun. Pasok, 1, 2, Palabas. Sabay Labas. dapat. In sync. Ang last one natin. Easy questions lang yan. Last one. What have been the highlights and the lowlights of the past year for you? Napahukay ako ng malalim. Medyo mahirap yung question. Pero easy pala. What have been the highlights? Yung nabuo nating Sunkissed. So, naging highlight talaga siya ng life ko kasi nga, I never expected na magkakaroon pa rin ako ng career sa music. And then yung lowlights po, kasi ever since pandemic, parang I almost gave up sa music din. So, I thought na siguro tapos na yung music, hindi ko in-expect. Sunkissed Lola. So, really grateful and ayun yung isa sa highlight ng life ko. Aww. Love you guys. I thinking. I thinking of it. You're deserving that. Oh, you deserve so that. proud of you. I'm so prouding. You're prouding. I am proud. I cannot be leaving. Oh, me as well. Okay, thank you. At wala na sila napag-usapan. Okay, next question tayo. Easy na round pa lang yan pero marami na tayong natututunan. Okay, unahin na natin para sa ating lead vocals. What famous person would you want a hall pass to sleep with? Yung tipong Pass ka. free pass. Kumbaga, walang... Sleep with? Nako, delikado nga yung tanong. Oh, sige. Gusto mo to be with na lang para wholesome. Diyos ko, level 2 lang to. Ang hirap naman po ng level 2. Pwede mo Parang to level be with na lang 10. kasi To be with na lang, para siguro wholesome. syempre yung number 1 na idol ko sa music talaga si Jason Mraz talaga. Marami kang masusulat. Yun ang kanyang, yun ang may free pass to be with sa kanya. Jason Mraz. Night and day, wala nang tatabla doon. Nakikinig siya si Jason. Hi. Mag-greet ka. Si Jenson, anong question na level 2 for you? Sabi dito, when you experience stress or overwhelm, how do you like to be supported? Bakit lahat sa'yo comforting? Maraming problema sa buhay to eh. Amo, para akong baliw, masaya. Pero anong sagot sa iyong katanungan? Hindi naman po ako nasistress eh. Ang galing. Sana all. Okay lang. Hayaan nyo lang ako. Dati umiyak ka nga sa akin. No need for Joke support. lang. Alam mo, feeling ko, Jenson, even if you don't ask for support, people will just support you because they love you. That's true. Oo, you don't even have to ask. A person as kind as Jenson, yung mga ganyang klaseng tao, they don't even need to ask, no? People will start pouring in if you need help. You guys support me later. I won't ask for it. Grabe. Oh my God. Very nice. Next tayo. Right. Sa akin mahirap eh. Ano? Kaya mo yan. What's something you've never admitted to anyone else? Mika, if you're watching, this is for you. Mika, if you're watching. Wala eh. Hindi, umamin ka. Wala, pero nag-roll yung eyes. No comment. Wala. Sige nga, dapat di namin alam Ano bang di nyo alam? Wala, alam nila lahat eh. Kasi daily kami nag-uusap eh. Daily kami magkakasama. So lahat ng baho namin, lahat ng kagandahan sa amin, alam na namin. Oh. So parang wala na kaming tinatago sa isa't isa. Parang ganun. Guard, may nagpapalusot. Ang galing. Bawal yan. Pero that is nice, di ba? Yung ganyang bond talaga. Sometimes, hindi mo na matago sa kanila kasi they know even without you saying it eh. Alam na nila eh. Kapag may ginawa kang kasirauluhan. So, next natin, Laura, let's go. Shucks. Describe a situation where you lost trust in someone close to you. Oh. That's so... Oh! Oh my gosh! Ay, parang may something. Siguro ano Ano? ba? Ikaw bahala. Yung may
may minamahal ka, tapos di ka na mahal. Oh! Parang dama ko yun yung may minamahal ka tapos biglang hindi ka na mahal. Ano to? Ghosting part? Galing Ganun? mo nga yung basa. Yun. Ghost the wrist. No further comment. No further comment. I invoke my right to self-incrimination. Pero hindi ko alam kung sino man yun ng ghost kay Laura. Pero you are missing a lot in your life. Thank you po, thank you. Galawin mo nga ang baso ko nandito ka. Galawin mo yung basa tapos pukul mo sa iyo. Char! Bakit ako yung may galit? Kapatid ko to. Next. Yan. Anong level 2 question mo? Okay lang yan, bro. Oo nga eh. Grabe to. What aspects do you miss about being single? Yari na to, Sob. Shout out sa girlfriend ko. Yun! Ito na. Ano daw namimiss mo? Well, personally, ako po yung tao na mas gusto ko ng company. Mas na-enjoy ko talaga yung may company. Pero yung na-miss ko siguro nung single ako yung yung matipid. Kasi syempre mapapagastos pag Galing. Oo. Kasi pag sarili mo lang, 'di ba? Kahit na saan ka lang kumain or what. Pero pag may kasama ka, saan tayo kakain? So, Oo, mga ganong- I can relate to that. Amen. Oo, ang gastos, 'di ba, pag mayroong kang partner. Negosyante ka pala, bro. Company. No? Company, no? Gusto niya may company eh. May company. Last one natin for the level 2. Ito na po. On a scale of 1 to 10, how comfortable are you with public displays of affection, mga PD? Gosh! Ooh. Siguro po, 7. Yan, safe 7. 7. So, shoutout po kay Grace. Yeah. Love you, Wow. Grace. Miss you. So, hindi po kasi kami super showy. Yes. Po. So, Pero po, comfortable ka naman with it. comfortable naman po, pero not too much lang. Yun. Conservative. Isang araw. Conservative po kasi. Wow. Conservative sa amin. Opo. Siya talaga. Mediator namin siya eh. Kaya naman pala. Sila So, po nagsasapakan. Kuya. Tito. Joke. grabe naman. Kuya na lang. Ginawa niyo akong tito, di ba? Uncle. Ang galing. O yan, last question tayo and this is gonna be fast. So in 3 minutes. Parang ayaw ko na to. Ayan. Alright. Last question tayo. Delikado na to. idol. What's something frivolous that you don't mind spending money on? Ano daw yung That you pinaka... don't mind siguro syempre gamit sa music. And like, ano yun eh, investment yun eh. Parang Yes. the more na maganda kasi yung gamit mo, the more na mas marami kang possibilities na magagawa when it comes to music. So, Totoo. So, next natin. Sabi dito. About comfort ulit. Hindi. What do you feel is currently missing from your life? Wala. Wow! Okay, Oh, satisfied. Kaya dito sa buhay na to. Napaka-satisfied I don't ng deserve drummer this. But I have it. Siguro kulang na lang I don't deserve it. 10,000 houses. Wow. Kumakay pala. Gusto ko yon. And 500 frogs. Yan. May frogs. Ayan. Alam Okay na po sa buhay ko. alligators. lagyan natin ng ano yan, safari. Satisfied na po ako sa life ko. Tuloy natin ang level 3 question. If you could see into the future, what's one thing you want to see? Anong gusto mong makita? Sa future. Ako, actually, ayoko eh. Wala akong gusto makita kasi baka mamaya magbago. Or hindi matuloy yung future na yun. Ito yung future, wala ka na, no? Sagutin mo na Makakatakot yung tanong, pre. Play safe eh. Gusto kong makita yung... Yan. Iyak na yun. Pero nakakatuwa yung ano, oo nga naman, di ba? If you can foresee the future, there's no element of surprise. Mismo. O di ba? Gusto niya ng element of surprise. May mga ganyan talaga. Yung mga musician po kasi talaga, yung mga musikero talaga, ano sila eh, very sentimental sila with the milestones in their lives. Ayaw nila ng speed lang. Gusto nila nananamnam kada moment. Oh, may alam sa Totoo, musika. totoo. Bakit musikera ka? Next, level 3 question natin. If you were given $1 million that you had to spend in 1 week, how would you spend it? Syempre, hindi mawawala yung tithes. Amen. Thank you, Lord. Tithes para sa church. Offertory. And in-ear monitor. $1 million. IEM. Bilan mo naman kami With ng mga transmitter gamit and namin. receiver. $1 million yan eh. Dahil,
ayun, pangarap ko yun para sa banda. And of Yan. course, yung iba ding kailangan. Hindi pa Nice. ubos yung $1 O, diba? million. Sarap naman ng mga gusto House and lot. Gusto ko po ng mansion. O, di ba? Ikaw, next, level 3 question. Ito na yung mga difficult questions kaya mo yan, bro. Sige, what triggers you during an argument? Nako. Naku! Siguro yung kapag yung isang party hindi siya nagli-listen sa kung ano man din yung sinasabi. Halimbawa ko, for example, nag-awa kayo ng girlfriend mo or ng partner mo, tas yung isa hindi siya nakikinig kung ano yung gusto mong i-point. Ang point ka ng argument is progress or mapag-usapan yung kailangan pag-usapan, ma-solve yung problem. Parang ganun, natitrigger ako pag di huwag ka makinig. Ay, Huwag na lang mag-argument. Baka mag-away kayo. Uy. Hindi, joke. Grabe naman. Next, sa any relationship naman. Wow. So, Ang deep na. Malalim. Pag kinakausap mo yung aso mo, di ba? Hindi wag mo na lang kausapin, tol. Huwag ka makinig. Sabi, Sabi Ayaw na ko aso, mahol. huwag ka makinig. Next, last natin for level 3. Okay po. Describe something that's exciting in your life right now. So, this is super daling sagutin. Super obvious, of course. Sunkissed Lola. Producing music, playing at gigs. It's really exciting. So, yun po. That's what's really exciting. very in my life. excitement. Very passionate exciting. sa banda. Very excitement po. Exciting imminent. Opo. Excited. Very, Very excitement. very Ayan. exciting, man. So maraming salamat Sunkissed Lola for being for being a big sport sa paglaro ng ating mga questions. It's not that difficult, pero sobrang game na game sila.